Dami ng tubig sa inyo. Dadalilog. Kaya Doms, mga kuwan Doms, malalim talaga tubig dito. Nasaan na siya? Oh, oh. Balik na dito. Oh. Oh, yan oh. Oh. Wala na. Dami ng tubig sa inyo. Pagka daw patay yung ilaw na yun. Ha? Malalim nga Doms. Oh, hanggang doon sa ano. Malaki ang tubig na Doms. Malaki ang tubig. Puntahin natin doon ha. Doon sa pinakakuan. Balik yan. Babalik din siya pag balikin natin ha. Na hindi na siya control on. Saan siya? Babalik yan oh. Doon sa awan mo? Birthday doon sa pamangkin mo? Ano ba yan? Alay. Ano ng birthday? Kaya daw, gusto mo. Yeah. Sige nga, daw. Lalim tubig nito. Ilang minuto yun?